Ngaon na sila. Kaon po ka rin. Hi guys. Ngaon ang ako mga banis Paano sila? 17 day 14, 15. Sakit aron. 31? 16 days na sila. Ara sila nag-eat na. Saba kay ilang ipon ay ilang ipon. Kani ay kusog kay mo kitog dako tanawa. Gamay kay baba. Gani na kani brown. Kit-kit. Gani kasi kit-kit. Hi. Hi. Apa ba? Padayo mana. Kita nang basta inani kagagmay pa ba? Pagdag ko na. Kasi lang mamay, dako na kayo. Gihangak. Overweight kayo. Gihangak siya. Ay, cute. Ang kamot dito siya pa-pasa. Kuti. Maranin ay. Maranin ay. Sige, paning kamot yun. Ang putoy, naning kamot. Naramay putoy, Putoy, mga paning kamot ay putoy. May isog kay. Napunin-puting si patay, sigara kauntol. So, yung kamot, siya kaun ay. Uy, ganina rin, kaya na siya ay binihawa. Hindi may isog kay na. Nato naglayo, siya kaya napagihap na si kaun. Kaun Jude, sige, nam. Hanggang mama, nabusog na. Magpa-relax na. Hindi pa itong isa, okay. Kuhan pa kayo. Parang sila. Isa pa na lang. Pwede na. Ikaw, pagkadyanin. Pwede sila magkanin. Sila din na. Tayo, napay isa dito. Magsirap-sukay gila sila ay. Tinay ni suksok isa mo. Ipakaon na. Ito ba nga, hindi magkamukan bito siya. Okay, murag luya ay. Ano? Be? Ay, sas. Kusok mo pala kayo mukhaon. Isa na ning kamot. Nin. Ang isa na ning kamot og didi. Ikaw dito, sila kag didi si mong mama. Ito ka, hindi pa ning kamot ya. Usa kay na isa, usa kay yung kuanan. Butog sa itong anak niya. Di mo ka, napimix na nangaon. Namakita kayo. Dili lang, trip mo. Ningkamot siya. Kan kayo, pukdol kay nang nino. Gani. Lambo kayo siya biyag. Siya rin pinakalahi. Ikaw ba kaon dito kay perti mong putoy ay. Ikaw rin putoy kayo. Kaya sunod siyang mama. Ay, putoy mo nga, kana. Ito niyo kayo. Ay, gamay ba kay? Yaning kamot o didi siyang mama. Gani. Hindi, paning kamot ya, kaya nakapaburka. Hindi mo mama, luya kay. Yung kamot ng siya, gutom siguro kaya na siya ba? Wala magbaboy. Maugkwat. Ngita siya puto si mama. Kani pong duwa, kani ba siya, piting paning kamot. Hindi, kamot yun. Di naman kaya sila gutungon basta magsugod na sila og pangaon. Okay, di naman kaya sila magkuhan sa didi siyang mama, kaya mabusog naman sila sa mga kuan. Gani. Dahon-dahon. Luya kayo. Ang isa piyo. Dami kayo pagkuman ay. Yapa daw, besak ko na natin. Ito man. Ang putoy ay siguro siyang mama. Lagi, pakaon Oo, siya man eh. dahon. Cute kita naman ba? Kag may pa man.